Good morning, good morning everyone. Ayan, ayan. Thank you so much. Magpabubbles-bubbles na lang tayo. Good morning guys. Salamat. Samahan niyo ako ulit. Ayan. Thank you so much. Sa dalawang andyan. Salamat, salamat guys. Welcome, welcome. Thanks so much sa dalawang andyan. Salamat guys. Kuya Jerry Vlog, good morning Mama Norm. Sabi ni Kuya Jerry Vlog, ayan, good morning sir. Ayan, nag-usap na ba kayo ni Perlita? Sir Jerry? Kausapin mo si Perlita, Kuya Jerry, para turuan ka rin mag-magic ng kanyang banana. Malapit na siyang mag-graduate, Kuya Jerry. Yung bananas niya, konti na lang ang kulang. Thank you so much sa dalawang andyan. Good morning po. Happy Heart Day. Happy Heart Day daw. Ayan, ayan. Happy Heart Day. Happy Heart Day. Thank you so much sa tatlong andyan. Salamat, salamat guys sa pasilip-silip. Ayan, ayan. Thank you so much.
Thank you so much sa tatlong andyan. Salamat, salamat guys. Thanks so much for coming. Ayan. Minchi, Minchi. Hello, Mama Norm. Sabi ni Minchi, Minchi. Ayan, good morning. Good morning, good morning, Sisi. Sisi Minchi. Ayan. Thank you so much for coming. Main channel mo ba ito? Sisi Minchi? Minchi, Minchi. Minchi or Minchi. Paano ba pa-pronounce? Minchi. Minchi. Thanks so much sa mga patamsak guys. And salamat, salamat sa isa pang andyan. Thanks so much guys.
Shout out sa host, sabi ni Ate Betty Sopat. Ayan. Shout out to all, sabi ni Ate Betty Sopat. Good morning, madam. Thanks for coming po. Salamat, salamat sa pagdalo. Ayan. Salamat, madam. Good morning. Happy Sunday po. Shout out to all, sabi ni Ate Betty Sopat. Ayan. Good morning, madam. Thanks so much for coming. Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat, salamat guys. Kumusta po? Kumusta po ang buhay-buhay natin? Sana masaya tayong lahat. Ayan.
Salamat sa dalawang andyan. Salamat, salamat. Thank you so much po. Hindi ko may ilalagay. Shout out to all, sabi ni Ate Betty Sopat. Ayan. Good morning po. Good morning, good morning. Mag-exercise tayo guys. At para magising yung mga ugat-ugat na natutulog sa ating mga katawan. Ayan. Kailangan mag-exercise din tayo ng ating mga paa, ating mga kamay. Ayan. Para magising yung mga natutulog na mga ugat-ugat dyan. Exercise din pag may time. Ayan. Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat, salamat po. Thank you so much sa tatlong andyan. Salamat, salamat guys. Thank you so much for coming.
Ate Betty, andyan lang. Thanks so much, madam. Salamat for staying. Nag-exercise ako. Mag-exercise din tayo. So, ayan. Kakapagod din. Oh, mainit na tuloy. Kapagod. Thank you so much, madam. Ate Betty Sopat, thanks so much. Salamat, salamat po sa pagbantay. Ayan. Mag-exercise tayo para magising yung mga ugat-ugat na mga natutulog. Ayan. Thank you so much sa tatlong andyan. Salamat, guys. Mag-exercise muna tayo. Ayan. Mr. JM, tamsak Mama Norm, sabi ni Mr. JM. Ayan. Thank you so much, sir. Salamat sa patamsak mo. Ayan. Grandeline, keep the faith. Tamsak dan, Mama Norms. Dalaw lang, sleep na po ako. Good night, sabi ni Kabsat Grandeline, keep the faith. Ayan, good night, Kabsat. Sleep well. Ayan, salamat sa pagdalaw. Ayan, hello Bonso. Good night, love you, sabi ni Grandeline, keep the faith. Ayan. Bonso, good night daw, sabi ni Kabsat Grandeline. Ayan. Thank you so much, Kabsat. Salamat sa pagdalaw. Sige na, magpahinga ka na. Good night, good night. Nag-ano lang ako, nag-exercise. Exercise din. Thank you so much sa apat na andyan. Salamat, salamat guys.
ate, love you too. Sabi ni Mr. JM, ayan. Matutulog na daw si Sis Grandeline, keep the faith. Ayan. Magpapahinga na siya. Sinabi niya kahapon na ah, dilat na dilat ang kanyang mga mata. Hindi daw siya makatulog. Kaya ngayon, magpapahinga na siya. Ayan. Thank you so much, Mr. JM. Ayan. Salamat sa pagdalo ulit. Nag-loading ka kagabi. O naubusan na ng ng internet. Thank you so much sa tutulungan dyan. Salamat. Wala ka bang date, Sir JC? Ngayon? Happy Heart Day, everyone. Thank you guys sa tatlong andyan. Salamat. Good morning, Mama Norms. Tamsak po, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Good morning. Good morning po sa lahat, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Thanks so much, Maria Lisa, for coming. Mr. JM, may heart doc. Stay home, si Mr. JM. Ayan. Thanks so much, Mr. JM, Maria Lisa, Grandeline, keep the faith, Ate Betty Supat, and kay Jerry Vlog. Ayan, thanks so much po. Salamat sa pagdalaw ulit. Nag-i-exercise lang si host. Kasi hindi na nakapag-exercise. Para mabanat-banat din yung mga ugat-ugat. Ayan. Thanks so much sa 4 na andyan. Salamat. Tapos ka nang maglaba, Maria Lisa. Ganda ng ganda ng TikTok mo. TikTok pa more. Ayan. Kung marunong din sana akong sumayaw, magti-TikTok din ako dito. Pero bawal ang TikTok dito sa Hong Kong, nakaban. Hindi hindi may upload yung TikTok. Hahaha, salamat po Mama Norms. Love you more, Maria Lisa. Ayan. Hindi po maya-maya pa, kakain muna bago laba. Akala ko tapos ka nang maglaba. Ayan. Hindi naman araw ng ngayon, paglalaba, araw ng pahinga. Ayun, di ba? Sunday, araw ng pag-church, ganon. Anong ulam mo? Nagpapawis pa kasi ako sa bahay lang naman, Ma'am Norms, kay ilaba na lang natin yan, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ilaba-laba na lang. Kusut-kusutin na lang yung yung araw na ito.
Ayan. Anong oras ba yung premiere ni Amy? Yung pakulo niya. Mamaya ba yon? Walang kamatayang manok na ulam, Mama Norm, sa haha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, mamaya may ano ka na, may pakpak ka na. Ako rin dito. Mr. JM, may pa-stay home at may pa-hard talk. Si Mr. JM, ayan. Ah, Oo, Mama Norms, ha, sabi ni Maria Lisa. Gabi pa yata, yun, Mama Norms. Oh, okay. At ano, magsi-celebrate muna daw, magsi-celebrate muna ng ano siguro, birthday niya. Oo nga, ayos yan, para makalipad na, Mama Norms, ha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. I believe I can fly, sabi niya. I believe I can fly. Ayan. Fly, fly na, Maria Lisa. Ayan. Fly, fly, fly. The butterfly. Ayan. Masakit yung dito ko. High blood na yata ako. Ha ha ha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Masakit yung batok ko. Mataas na yata yung BP ko. Mamaya ano, magso-subtest na naman kami dito. Wala nang katapusan. Grabe. Maiirita na naman yung ano ko, yung ilong ko. Wala ka bang date talaga? Ngayon, kahapon yung date mo, no? Ayan. Tapos, laba-laba naman ngayon. Oo, ano, saha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Salamat, salamat sa apat na andyan. Thank you so much. Ate Betty, Supat, andyan lang. Salamat, madam. Ayan. Mr. JM, andyan din lang. Thank you so much po. Salamat, salamat. Buti pa yung mga ano, buti pa yung mga taga Hong Kong na andito. 4 na araw yung holiday nila. Kakaingit naman. I'm sure marami na namang ano, marami na namang pa-premiere yung mga kapatid natin na andito. Yung 4 na araw na yon, maraming video na naman yon na makakalap, makakalap na video. Lalo na ngayon maraming mga decoration dito sa Hong Kong. Maraming mga KitKat, mga flowers, kahit diyan lang sa diyan lang sa harap ng building, maraming flowers. At saka yung mga kalamansi na hinog na, ayan. Sarap sana sa bagoong. At hindi man lang ako nakapagdala kahit na isang garapong bagoong. Ayan, tamsak ulit, Mama Norm, sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan. Sir Bear Villanueva, Happy Valentine's Day, Mama Norms. Tamsak, sabi ni Sir Bear Villanueva. Happy Heart Day, sir. May date ba kayo ni Madam Soul? Ayan. Date pag may time. Sana all may ka-date. Regards to Madam Soul, Sir Bear. Ayan. Buti pa sila, may ka-date.
Ayan. Thanks so much, Sir JC Von Malo, sa mga patamusak. Ayan. At pakitamusakan din naman yung aking premiere. Thanks so much. May premiere po ako guys sa ah, Tuesday. Ayan. 9 p.m. po. Nasa work at Mama Norm's Kitchen, wala date, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Kahit Sunday, sir, may work. Grabe naman. Magpahinga din pag may time. Ayan. Thanks so much sa 6 million people in the house. Salamat, salamat guys. Ayan, naglo-loading. Naglo-loading sa aling loading. Ayan, every Wednesday ang rest day ko sa work, sabi ni Sir Ver Villanueva. Kaya regular ang Sunday, hehe, sabi ni Sir Ver. Oh, Wednesday. Ayan. Yung isang anak ko naman, Thursday ang day off niya. Ayan. Pagka Sunday siguro, sir, mas malaki. Maria Lisa, harang tamsak Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Thanks so much, Sisi, sa patamsak at mga paharang mo dyan. Salamat, salamat. Happy Valentine's po sa lahat, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Happy Valentine's to all. Sa lahat ng andito. 6 million people, happy Valentine's po. Sana lahat sana lahat may ka-date. Dinner date, ayan. Para masaya. Salamat, salamat guys. Sa anim na andyan. Salamat po. Grandeline, keep the faith. Hello baby, happy Valentine's Day. Love you. Sabi ni Grandeline, keep the faith. Akala ko kabsat maturog kan. Happy Valentine's Day, Mama Norm. Sabi ni Grandeline, keep the faith. Happy Heart Day din, kabsat. Kunak na maturog kan. Maturog ka na kinanakan. Para malakas na naman ang ating katawan. Happy Valentine's Day din, ate. Love you too. Sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Happy Valentine's to all. Ayan. Akala ko nakatulog ka na. Tulog ka na. Para makapagpahinga ka. JC Von Malo. Still in the house at may pa-heart dog siya. Ayan. Thanks so much, Sir JC. Ayan. Naglalaba ka rin ba? Maglalaba daw si Maria Lisa. Ayan. Stay home at pa-heart dog. Ayan. Hindi ko talaga ma-memorize yung mga sticker na yan.
Stay home at heart dog. Ayan. Activity Supat, andyan lang. Sir Jesse Von Malio. Out muna ako, Mama Norms. Thank you po. Iwan ko lang sa'yo, ninja ko. Happy Valentine's. God bless you always. Sabi ni Sir JC Von Malio. Ayan. Thanks so much, sir. Ingat-ingat. Salamat, salamat sa mga patamsak mo. Saka sa mga baharang-harang mo dyan. Iwan ko to, Mama Norms. Sabi ni Mr. JM. Ayan. Thanks so much, sir. Salamat, salamat. Maria Lisa, may pa stay home, stay home, stay home. Ayan. Thanks so much, Maria Lisa. Tapos ka nang kumain? Ako nakakain na ako ng lugaw ulit. Lugaw ulit at saka isang itlog. Ayan. Tapos sinabayan ko ng kape. Isang tasang kape. Here lang at Mama Norm's Kitchen. BG lang, tambay muna. Sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan. Thanks so much, sir. Salamat sa pagtambay. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Kahit nasa work, nagsusupport pa rin. Ayan. Appreciated po talaga yung pag-support niyo sa channel ko. Ayan. Thank you so much. Kahit nasa work, nakaano pa rin, nakasupport pa rin. Ayan. Thank you so much, sir. Thank you so much, guys, sa anim pang andyan. Salamat, salamat. Tagal naman yung ano, pupunta dito. Thank you so much sa anim pang andyan. Salamat, salamat, guys.
Mama Norms, video lang, tambay muna, sabi ni Sir Bear. Ayan, ayan. Thank you so much po, sir. Salamat, salamat po. Thanks so much sa lima pang andyan. Salamat, salamat guys. Thank you so much, Mr. JM. Andyan pa rin. Salamat, salamat. Ayan. 4 minutes na lang po tayo guys. Ayan. At matatapos na tayo kasi merong bibisita sa akin dito. Lahat kami. I-test na naman kami. Bago lumabas, may test ulit na gagawin. Kaya mag 1 hour lang tayo guys. Ayan, thanks so much, Sir JC Von Malio, Mr. JM, Sir Ver Villanueva, Maria Lisa 2, Maria Lisa, Ate Biti Supat, ayan, thanks so much. Kamsat Grandelin, Keep the Faith, ayan. Kuya Jerry, ayan, sino pa yung mga andyan kanina? Missy, ayan, andyan si Missy kanina eh. Ayan. Salamat guys sa pagsama niyo sa akin ngayong Heart Day. Heart Day.
kahit na kahit na nasa work, si Sir Bear, andyan pa rin. At nagsusupport, andyan. Thanks so much, Sir Bear Villanueva. Andyan din si Sir JC Bonmalio, ayan, kahit busy, naka-busy pa rin yung isang account niya, ayan. Si Maria Lisa, kahit na kumakain, andyan pa din at maglalaba. Ayan, salamat guys sa everyday na pagsama niyo sa akin. Ano na lang, 3 days na lang. Ayan, matatapos na ako dito. Ayan. Salamat at matatapos din. Maria Lisa too, may pa virtual hug. Ayan. Ayan, thanks so much, Sisi. Magwa 1 hour lang ako, baka biglang dumating yung mag-test dito. Ayan, 2 minutes more to go. Ayan guys, thanks so much. Congrats, Ma'am Norns, makakalaya ka na dyan, sabi ni Maria Lisa. Oo nga, 3 days, 3 days more. Ayan. Grabe yung hirap ko na dito. Hirap as in. Sige lang po, Ma'am Norms, ingat po, sabi ni Maria Lisa. Ayan, salamat. Akala nila ang sarap-sarap ng buhay. Ate Beauty Supat, andyan lang. Thanks so much, Madam Ate Beauty Supat. Ayan. Salamat sa pagbantay. Welcome to the outside world. Hahaha, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Salamat at makakatapos din tayo sa sa pagkakakulong dito. Ayan, at salamat sa lagi niyong pagsama sa akin, sa aking mga live streaming. Ayan, andyan kayo lagi, Maria Lisa, Sir JC Bonmalio, Sir Ver Villanueva, ayan, mga supportive. Nag-quarantine ka pala, host, sabi ni Ate Betty Supat. Opo, andito pa ako sa hotel. Madam Ate Betty, ayan, andito pa ako sa hotel. At kasalukuyan pa rin naka-queue. Naka-queue. Ayan. Anong hotel ka, host? Sa Ramada po. Ramada Hotel. Ramada Hong Kong Grand po. Dito sa Austin Avenue, Chimchachoy. Ayan. Dito rin ba kayo sa Hong Kong, madam? Madam Betty, ayan. Ate Betty. Andito rin ba kayo sa Hong Kong? Okay. Galing ka pala dito, Pinas. Opo. Nagbakasyon ako last December 27, tapos bumalik ako dito ng January 27. Ayan, 1 month po yung vacation ko. Tapos, nakulong ako dito ng 21 days. Ayan. So, laban pa. 3 days more to go po na pag-stay ko po dito. Ayan. So, dito ako, host, Pinas, sabi ni Ate Betty Supat. Akala ko pa andito rin po kayo. So, ayan guys, I have to go dahil meron na namang bibisita. Ate Betty Supat, Maria Lisa too, Sir Ver Villanueva, Sir JC Bonmalio, ayan, andyan kayo. Thanks so much. Galing ako ng Saudi host, nag-quarantine din ako ng
Bagong dating ako, sabi ni Ate Betty Supat. Ayan. Thanks so much, Madam Betty, sa pagtambay. Ayan, may LS din po ba kayo para makadalaw din ako minsan pagka ano, uh, mag-LS kayo. So, ayan guys, I have to go. Thanks so much po. And see you tomorrow again. Bye-bye and God bless. Happy Heart Day to all. Love you, love you. Bye-bye.